Welcome back to my vlog. Mga Kadjong TV, ang vlog ko po. Ngayon kita sa Vitria. Nakatulog sa isang kapital sa Haro Big Market. C&T original Bacolod Inasal. Oh, may Bacolod Inasal di ha. Ayos. Gusto ko magtilaw sang luto sang Bacolod ari gini. Metro Supermarket. Okay. Marami sang itriya nga lugar oh. Damo pa di space oh. Dari sa ano, puro country pa. Park District. Wow. May baby ang ano, mama kag baby ya. Alex Bike Cafe. Mga pika na mo kalbay. Tubo ng mga bikers do pangapida. Regali ang aldente sa kuno. Ang dati ni sa Sarabia Manor nga sa ilo gali sila di. Ada mansyon na subong. Area nanti ganito na magwawa para busog ka sa ano kapital sa Madrid. Sila no. Lagi puro customer no. Bigit pandemya. Sarado ba? Ang lagi niya laban
kuan gid nga naapektuhan sa pandemya ni ang hotel. City Hardware. Guwapo ng mga tiles nila lang. Hangpong Palms. U-turn. Rita mo U-turn. U-turn slot. Okay. Oh. Yun sa mga may mga painting na nga ito ng mga bridges. Opo. Bigyan sa mga brand yung pagsigunan niya kung mga brand yung dali. Toyota cars. St. Joseph School. Dari ako. Eskwelahan na dahil sa St. Joseph. Hindi niya mga bangko. PNB. Haring galidi ang ransang Iloilo Goodwill Commercial. Kliyente isang Journal Visayas. Goodwill Credit. Goodwill Credit Corporation. Visayas Goodwill gani. Regali ang samurai yun namin din yung seafoods nila. May ukay-ukay din. May ukay-ukay sa gwa. Sa mga itakbahan at seafoods. Hari ang diversion 21. May KTV bar and KTV and resto bar. May mga kalanhan. Frozen Jollibee. Drive-thru Jollibee. Sulod tadi sa Gaisano Capital. Ling-lingon tadi ang situasyon sa Gaisano Capital eh. Dapat yung space niyo. Since 1977 sila ang Gaisano nag-sugod sa 1977 pa. Gaisano Cebu, tapos Gaisano Iloilo Lapas, Gaisano Guangzhou, Gaisano Lapas. Subong may Gaisano Capital diri sa Diversion Road. Guwapo. Ito ay gawa tao. Marami ito. May mga kwan sila. Subong may Gaisano. Pagka ang sunod may Gaisano Ruhas.
Gaisano Kalibo. Ang ulihi, ang masunod ang Gaisano Estancia. Tapos may Gaisano Pasig City. Ang ulihi nga nabalaan ko mga Gaisano Sara sa Northern Iloilo. Nagapad na pag nila sa Gaisano kapital nila. Muling nila si Lilo din. Huwag gawa tawag ka shopping, no? Igano din. Iba niya na, Lokman mo. Pero iba niya, why maporta? Pare sa ato. Wala isang pangulubi. Mga pikado, nung tagadaan, dukangan pa sa pandemya. Ay, isang ina area. Exit kita. Hindi tayo magsunod kay nang dita tada karon mga baligyan nga gwapo o hindi matagyapon kumpal. Pinting sila. Muna sitwasyon sa Gaisano kapital. Diversion road. Lapad-lapad. Painting sila din. Tapos, kung na siya, daw kapunin na siya. Namit sang batsoy. Namit kidi. Ala, Bira, Iloilo. Viva Senyor Santo Niño. Tara na. Ayos nalingling ta nga Gaisano kapital ICCT mo. Ito mo mga baligyan sa Guao, may mga dasal, may chowking. Kalanaan lang daw okay. Kung mga shopping daw bay daw tao. Sa Gaisano, Italia, nakadiretso sila yan. Nabay lang sila di. Okay. Dumiskon para motor sales. Multi-cabling. Si Sir, alin na si Sir. Alice Auto Shop. Bigyan sa sakyan. Plazuela, Iloilo. Plazuela de Iloilo. Ayos. SM mga kawar sa sulod. Huwag sila sa muna daw mo nagatambay na sa may hagdan daw. Sulod daw wala gawa. Kari di Seymour gali din.
basta masulod ka lang imo. Grabe no. Pila ka na eh. Lapit pa. Lapit 50 metros nga pila yung mga nagli. Ano yung jump power? Wala punaw. Sorry. Madiritso kita di mga ka-Job TV. Kay manami di ang mga painting di. Sa may saan gani ang search sa ano may Rabia basta may ko Mateo see you in Vigo. City Post Office ng aduana. Tapos sa wala di mga warriors na rin isang pinagyang. Ano ka ng tanan ito? Kali ng paraw regata o. Mga paraw. Tapos mga lutos na dayon. Sibig na dayon kag mga libango kag mangros. Ayos. Sinuni. Base mo lang so thank you sa mayo na sila hindi ang patahan sang migo ko kay Luis open 24 hours na amit ang pata lang. Shout out kami kay Luis. Huwag pa nga si Luis. Ano galing hotel lang? Ano galing? Zuni? Wow. Wow. Ang lagyan nga di, ano galing ang barangay na di? Pakaw. Pakaw sa Pakaw ganito.
sila ng lubi. Ang sakto. Kalubihan, gid man kay mabaligya ang lubi. Siyay ba? Aros kalduhan tap silugan ay. Sa dalumya lubi, butong nga lubi. Ang lugar ng ginagyan naton di mga GBTV L98 Haro. Maari na ang Haro Big Market. Malapit sa mga wali. Pero daw panagid man daw daanan ni aton nga Haro Big Market. Dami ni kun ma-chimpuan ni may prutan ini. Ibo ni nga dua ka story tatlo. Dua ka prutan ini. Pharmacy. Ay. Chicken salad no? Chicken salad. Hari ini sa wala ang pure gold. Pure gold Haro. Tapos dari sa to hari di ang Mercury. Mercury na natin negosyo. Para ito pinadiyan mag-corrector niya kay hari di ang hari di ang jasak uli amo ni nabaligyan sang mga kuan bala mga herbal ano ni mga herbal kag mga manami ang mga bugas daw ng ano gani na kay kagi abono yan kumugnaw din baligyan sa mga bulak-bulak baligyan sa mga diretso kita diretso sa may hari di ang Saint Ferrer seminaryo dari ang seminaryo sa mga eskwela sa pagkatari dari sa piya pat kansi ang bali ako ni sa maray turn pa para makadiretso pa sa hari ito map bago sa bukya CBC okay hari ni mga ka GBTV sa Ulata SNG Motors baligyan sa mga Nissan na cars tapos kansiyan din sirado na pandemya mga ka-Job TV dali na ko ito mga aton na video kung nagustuhan nyo ang video palihog ko like subscribe and hit the bell button.